Welcome to Picnic Grove. Saan na yung mga ano? Nandun na yata sila. So meron ng hanging bridge. Ayan guys. Papuntang zipline. Papuntang zipline. So kung sinong gustong mag zipline. Birthday muna tayo. Ay, oo nga. Ay tita. To you. Kantahan natin. Happy. Para ma... Ay, oh. Dali. Kita doon kayo, lakad kayo. Naka-video tayo Rhea. Ikot lang dito kuya. Tapos Ikot lang. Sa Mabuhay. ha? Mga ilang minuto kuya? 30 minutes ko. 30 minutes? Oo. Ay, ang init. Ang init Rhea. 30 minutes. So, tayo ba kayo? 30 minutes. Ngayon lang, hindi ko mahawakan yung kabayo. Hawakan mo. Init ah. Yung isa, ano yung ubunto to? Napagod na kuya. Kailangan. Ha? Oh, pinakain ko ng balot niya kanina maga. Abang pati ba yan doon? Ah, yan, bisa mo. Right. Picture daw tayo. Ganda naman kayo siya. Tapos po yan. Asan sila? Ay, nandun yung mataas na kahoy. Maganda dito pag sabi na mataas na kahoy. Pine tree. Pa-picture nga mga sis. Ano gagawin ko? Picture. Pipicture lang kita? Dito lang ako tatayo. Hello, namamagay.